Tag-ulan na naman kaya usong-uso na naman ang ubot sipon at trangkaso. At ayun na nga, nadali na naman si Teo. Kaya eto, for the herbal tayo. Ganito ako gumawa ng oregano drink niya. Ibababad ko muna sa mainit na tubig. Kayo nang bahala kung gaano karami, pero ito 4 to 5 leaves to. Kapag kumapit na yung kulay ng dahon dun sa tubig, ayan, at pipigain ko na. Pagkatapos naglalagay ako ng kalamansi. 4 to 5 pieces din yung nilalagay ko na kalamansi, depende kung gaano kalaki. Pigain yung mabuti yung dahon ng oregano at kalamansi para hindi masayang. Pagkatapos sinasala ko para hindi masama yung buto. At eto na nga ang ating Teo, ready to drink na ang kanyang oregano kalamansi juice. Ready na nga din niya siya matulog. Tingnan nyo kung gaano siya kabait uminom ng oregano. Gagawin niya ang lahat, mainom lang talaga niya yung oregano juice niya. Super thankful lang din talaga ako at hindi mahirap pa inumin ng gamot itong si Teo kahit ganito mga herbal na ang pangit ng lasa. Tingnan nyo at parang wala nga lang sa kanya, nakatingin pa sa camera. Minsan ganito, gagamitan ko ng straw pero minsan ayan, tinutungga lang niya yung pag-inom nito. At tingnan nyo, naubos na nga niya, may konting tira pero okay na yun, mas marami naman yung nainom niya. Ang galing, 'di ba?